So guys, bali sa video na to guys, may lumapit sa akin bata. Tapos ano siya, na nanghihingi siya ng pagkain, nagugutom na daw siya. So sa mga ganyang pagkakataon naman, medyo malambot yung puso natin sa ganyan kasi pinagdaanan natin yan. Yung mga ganyan, yung mga tipong nagugutom tapos wala kang pambili. So sana guys, pagka may mga nakikita tayong mga ganyan, imbes na i-ano natin sila, tawag dito, i-degrade natin sila, mas maganda siguro tulungan natin sila. O kung hindi man tayo makatulong, sana wag na lang natin silang anuhin, yung mamaliitin pa. Kasi minsan hindi naman natin alam kung paano sila napunta sa ganyang sitwasyon. O kung halimbawa man iniisip nyo na niloloko lang kayo ng mga taong ganon, wag na lang po sana kayong magsasalita ng masasama sa kanila kung hindi po tayo tutulong. So sana guys, lalo sa panahon ng pandemya, tumulong tayo sa mga kapwa natin sa abot ng ating makakaya. So guys, ito po yung video. May katubig dun, oh. Hoy, may kang tubig dun. Tubig ka?